ba? 69, barangay 69. Hey, shout out kay Stephen Triate, kay Jurix Lupayan. Shout out rin sa mga katropa namin dyan sa Digo, sa Gerald Mulakim, Vinci sa Patusig, Glenn sa Patusig, and Jerilyn Francisco. Shout out rin sa kaibigan ko na iwan, si Joy Inot. Sino ba yun? Adrian del Socorro. Adrian del Socorro, isa yun sa membro namin. At saka yung ano yung naging kaibigan, si Ayan Bukante, Yan Smokes. Sino ba yun? Si Banda. Mark Nick Banza. Shout out sa'yo dyan. PS and English naman. Yeah. Si Pagkaraw. Yan.
bahas Bueno Boy sa kwan ba Torrel Boy. Ano de? Uya lagi sa bahas lagi Boy dahan patay ba. Bahas yung ban kita oh. Ano de? Bangga? Bangsa. Kini Andre siya to siya